Hello mga lods, good evening. Bike after work tayo. Dito tayo sa ilalim ng Skyway Stage 3. Medyo madilim kaya yan, hindi makita yung mukha natin. Pag sarap makita mo yung ilaw ng bike. Yan. Dati maliwanag dito. Ilalim ng Skyway Stage 3. Papuntang C3 Bonifacio. Madilim mga lods, di makita yung mukha natin. Ayan no, kita mo na may ilaw. Kunting update na lang din sa Skyway Stage 3 ilalim. Madilim talaga mga lods. Ayan. Dito lang tayo sa gilid. Ayan no, ilaw natin yan no, madilim. Bike after work yan no. Let's go. Kunting video lang tayo mga lods kasi madilim. Ayan no, bike ipakadilim. Skyway Stage 3 ilalim yan. Yun o, nakasunod sa atin. Let's go. C3 Road, tapos yan ay Bonifacio. Papuntang NLEX, tapos pagkitawag yun. Naka-stop tayo mga idol, yun o. Biker sa atin yun. Ayun, nakago na, tara na. Let's go. Ayun o, madilim mga loads. Hindi makita yung mukha natin. Ayan, C3 Road, Caloocan yan. Daming truck na pag ganitong oras oh. Yan. Car wash sa mga motor mga lods. Yun, stop na naman tayo. Yun o, nakago na. Yun, bike after works mga lods. Ginabi tayo ng uwi kaya yan, kunting video lang tayo.
Galing tayo ng C3 papuntang 5th Avenue, Caloocan. Yan. Dahan-dahan lang tayo malos yan. Lalaki ng mga truck. Ayan. Yun, let's go. Tara, let's. Bike tayo mga kapadyak. Yan. Sana next time makasama tayo sa long ride na yung medyo malayo-layo. Sa ngayon, dito lang muna tayo kasi pahinga muna tayo simula ng paggaling natin ng North Luzon Loop. Dito muna, bike to work lang muna tayo malos. Shoutout pala sa mga kasama natin nag North Luzon Loop. Bale 5 lang kami. Si Boss Noel, Boss Mike, Boss Jeff, Boss Adrian. Shoutout sa inyo mga lods. Tinulungan nyo. Muntik na ako sumuko. Pero ang galing nila. Sila yung nag-motivate sa akin na kayang-kayang tapusin. Ayan. Dapat apari pa lang suko na ako. Pero si Sir Adrian yung nag-motivate sa akin talaga. Maraming salamat sa inyo mga Lodi. Valenzuela newbies, legit talaga. Walang iwanan. Newbies Valenzuela, yun. Pag nasama sa kanila sa grupo na yun, legit talaga. Hindi ka papabayaan mo, Lutz. Yun, 5th Avenue, Caloocan. Yun, naka-stop tayo, mga Lutz. Dito tayo sa 5th Avenue. Yun. Yung gulong ng bike natin. Yun. Mukhang matungis pa. Yan. Bike after work. Yan. Yung speedometer natin di na gumagana, malos sobrang luma na. Yan. Pahinga lang tayo dito mga lods. Ayan, Harbor Link and Lex Connector. Ayan, ang ganda. Ayan, daming dumadaan sa taas. Ayan, malalaking truck yan. Along C3 lang siya. Yan sa kabila papuntang Espanya, Manila. Ayan, kabila. Ang ganda ng index connector, Harbor Link. Pag dumiretso ka pupuntang pier na yan, nabutas mga ganun. Yan yung bike natin.